Morning guys. Team Pasuot po. Biyahe naman natin ngayon. Dagupan. Sasamahan tayong kaibigan. Nagpa-repair po siya ng sasakyan niya sa Bugalyon. Samahan po natin. Kalimutan natin magdala ng mask. Kaibigan guys. Oh, may biyahe. Saan punta? Lungos. Ah. Una na ako. Dagupan. Sige. Okay. Kaibigan tayo nakakasabay, riders, mga negosyante ng gulay, negosyante ng isda. Kailangan kumayod.
yung charger ng e-bike. Ibigay kay boss natin 32 ampere. Maaga pa kaya konti pang sasakyan. 7 pa lang siguro na umaga. May 19. Biyernes po ngayon. Morning. Safe driving. From San Fabian, dito na pa tayo sa talyer ni Garcia, Sir Garcia. Premium po natin ngayon. Gising na Team Paso. Ay, babiyahe ni delivery boy ngayon. Nabigyan na natin kahapon na ibang stock yung ibang customer natin. Kaya siguro di na sila mag-aalala. Yun pa, masyadong namimina yung jeep. Kita natin sa side mirror, tabi na lang tayo, walang mawawala kung tatabi.
bilis talaga magpatakbo guys. Saka na ako dadaan kay nanay, tatay dito sa Mount Zion Memorial.